Unboxing, Inko. Yeah. Siguro din yung maganda tong Inko. Walang, Baka tatalunin to ng tulsen. walang kwento, walang bukas pa, oh. Pag magsakaling may aberya, Nabibilisan mo. pag may aberya to, Mabuboring ang tagapakinig. hindi ko na idol hindi ko na ipapollow si seller. Si Winland. Mga si Winland. Uy, may libre siyang Winland. Winland. Sa halaga pong 3750. Free shipping kasi may voucher siyang libre. Uy. Mukhang nanginginig-inig po yung nagugupit. Masyadong excited. Parang ako kahapon. Unti ko nang wasakin. Hindi natin maigi. Kapo na yun. Hindi na nakapagpigil. Winasak na nga po. May libre siyang meters. Pero ang libre. Tapos Mouse. may gloves. Ay, ito, mainit yung pinagtatrabaho natin. Okay. Mayroon pong gloves. Ito po yung gloves. Mouse, okay na ba? Mouse. Ano na pong gagawin namin dito? Next, bilhin mo na yung mouse nito, oh. Ito pong mouse ay gagamitin po namin sa Wireless mouse. i-estimate. Wireless mouse mo, right? Uy, ito yung meron po siyang magnetic holder. Yeah. Dalawa. Ito ang pinakahihintay natin. Ito po. Ito yung helmet. Yan Ay, helmet. Goggles. Yung progesterone sana eh. Wala yung pang 220 lang yung Brad. Kasi yung tomo nila. Pero mas maganda yan. Ito na po yung... Uy, may libre po siyang welding rod. Uy. Aha, meron po siyang electrode na libre. Oh, ayan po. Made in the Philippines. 5 piraso. Matataba po siya. Oh, ayan. What the hell is going on here? Yeah! Walang Nay- putol. Nakita mo na yung flash cord. Wow. Gagos? Ay. Maganda po, maganda po. 50 amperes lang yung... May peke po siyang handle. May peke yung... Peking ground. Peking mascara. Yung pantik-tik. Hindi mo na magagamit yung mga yun. Maskarang walang kwenta. Yan po ang inaabangan ng lahat. Gusto kong makita. Mabigat, mabigat. Uy, mabigat oh. Uy! Babato yata laman eh. 30 kilos po ang bigat niya. 30. Sa alamin yan, yung ano. Ay, yung sa ano pala? Tignan ko kung gwapo ka. Gumwapo lang masyado. Ito ah. Mabigat po si Inko, mga nasa 30 or 40 kilos. Mentang ke. Kapagaan. Ay. Nanira ka na. Nanira ka naman na ng ano. Isubok mo muna kung gagana. I-video ko dapat. May libreng mouse. Bili mo na gwapo. Natin, ipatong sa upuan. Para Uy, ang taba ng wire niya ah. In hindi fairness mabigat. ah. Maigsi lang ho yung wire. Ayun. Ayan na ho siya oh. Ako. Wow! Natin ang ating handle. Nasaan yung kabilang fan? Ay, may excited. Maigsi talaga yan, Brad. Huwag ka nang... bagong wire. Ano bang size ng wire? Petro lang. Ah, ganyan lang din yung sa akin dati. Huwag ka na magreklamo. Bumili ka na lang. Bakit ganyan? Mali pa yun. Po, hindi po marunong yung ano. First time niya po kasing mag-welding. Tingnan nga natin ang welding rod niya. Yung made in the Philippines. Baka Ang clay naman. Maikli talaga niya. Ganyan din yung sa akin dati. Nagtangkan tayo. Well, ganyan talaga. Mas maganda yan. Unboxing. Uy, sindi mo na ah. Tagal oh. Wait. Di ka maghanap. Opo, kabado mo dati mo. Kabo na. Napaka-kabado na. Hindi ba gana? Wasay-wasay ko man. No? Hanggang saan ang kaya niya? Accurate po na 320. Yan, IGBT. LGBT po siya. LGBT naman yan. Bakla po ito, bakla. LGBT, transgender. Natin siyempre. Kuha tayo ng pan. Bakal. Bakal. Bisan mo at mahaba-haba yung video.
Eka, Maxi! Tignan nyo po yung aso namin. Tarantadong to. 256. Huwag mo muna sa 256. Tingnan mo muna sa 60. 70. Dalawa yung gumagana talaga, Paul, eh. Naririnig mo? Oo. Dalawa. Nagbayag mo yun, Max. Di mo may-ari naman na to. Napakatagal, Max. Testingin natin agad. Testingin po natin. Baka ito mahinang performance nito. Yayariin namin kayo. 3.2 welding rod. 3.2 po yan, ha? 3.2. Subukan mo muna sa Alis ka dyan kasi bakti. 3.2. Ayun, may 3.2 na siya, oh. 3.2. Subukan mo muna. Pataas ng pataas po tayo. Dapat mo sa 3.2. 3.2. Yan. 258. 260 yan. Yan, oh. Meron pang buntot. Okay. Naku, ang lakas, ah. Nakikita nyo po yung lusaw? Hindi ko nakikita, eh. Kasi nasisilaw po yung mata ko. Oh. Ang lakas po ng weldingan niya. 150. 150 lang. Tingnan natin kung accurate ba. Hanggang 150 ba yan? 3.2? Oo. 150. Wala na, hindi mo. Totoo yung yata siyang hindi siya ano, ah. 149. Uy, malakas, ah. Malakas. Malakas po siya. Pero bakit mo naman dyan winilding? Di sinira mo na yung bakal natin. Uy, walang putol ah. Wala pong putol. Tik. Originals. Uy, ang ganda Aray. ng welding oh. Pati pa ako winilding niya na. Putol oh. Accurate. Dito sa liwanag. Oh, nakikita niyo po? Accurate yan oh. Accurate. Oh. Accurate. Oh. Malinis. Isolin na natin. Ano pang gagawin mo? I-repent mo na. Tsaka